amoy pawis. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kayo po ba ay may katanungan ukol sa PhilHealth? Makinig sa Usapang Philhealth. Kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Usapang Philhealth. Sige po, this time, hatod sa Indokan, DZGB asin kan PhilHealth ang programang Usapang Philhealth tuwing Huwebes po yan, 10 a.m. to 10:30. 30 minutos po na mag-iriba-iba kita, Usapang Philhealth, mga probisyones po kan mandainlain na lakdang na ipinagtatao sa tuyaan serbisyo kan PhilHealth. This time, tawagan natin ang ating kasama, si Ma'am Leri. Maya-maya po, pwede kayong mag-react o kaya mag-text. Sa kuyang number 0961-759-0888 sa Smart, 0961-759-0888, and sa Globe 0926-0156-020, 0926-0156-020. Pwede man sa messenger ko, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Diyan man sa chatbox kang DZGB News Online, worldwide and nationwide, pwede ka mo dyan. Hanapon lang nindo ang DZGB News Online sa Facebook, and yung chatbox dyan, pwede ka mo magpaabot dyan in mga queries. Ma'am Leri, good morning dyan sa PhilHealth. Hello, Sir Pio. Magandang umaga po sa iyo, sir. At sa lahat po ng listeners at taga-subaybay ng ating programang Usapang Philhealth sa DZGB, nandito po ulit ang Team PhilHealth para magbigay sa inyo ng napapanahon at naaakmang mga announcements at mga informasyon po para sa ating lubos na ikakaayos ng ating kalusugan. Oo, Good nice. morning po, Sir Pio. Likewise, nice having you sa programa. Diretso na tayo, Ma'am Leri, di ba? Itong madali na yung rainy season na. In fact, yung Pag-asa, official release na sila yung ating weather department. Yung agency natin, yung Pag-asa, onset na ng rainy season. And pag rainy season, ganito, nagpapalit ng klima ng ating panahon. Uso ang dengue. Ma'am, dengue, so, paano ba? Itong dengue, ma'am, saan to nakukuha po, ma'am? Yan, sir. Ito nga po ay dahil sa ang June po ay Dengue Awareness Month at every June 15 po ay ASEAN Dengue din naman po. Ngayon, sir, saan po ba ito nakukuha? Ayon, sir, sa DOH, ang dengue ay isang sakit na kinakalat ng isang uri ng lamok o ang tinatawag po natin na Aedes aegypti. Ang Aedes aegypti po ay kadalasang nangangagat sa umaga, nangingitlog sa malinaw na tubig, katulad, sir, na makikita natin sa mga flower base natin sa bahay, mga plantitas at plantitas po natin dyan, ng mga mahihilig sa mga pananim at mga bulaklak. At pwede din po silang matagpuan dun sa mga naipong tubig ulan, sa lumang gulong o sa basyong lata po. At ito ay karaniwang naglalagi po sa mga madilim na lugar sa bahay. Ang transmission po, sir, ng dengue ay year-round, pero ang incidence nito ay nasa peak kapag tag-ulan. So tama ka po dyan, sir. Ang mga peak seasons po natin sa ulan season ay May to November bawat taon. So, year-round pala siya, pero tumataas talaga yung prevalence ganito na June, May, June, ganito pero dire-diretso pa rin. So, kailangan pala mag-ingat kasi andyan lang sa tabi-tabi yung breeding ground nila, So, yes. Isabay na natin para may ideya tayo, ma-refresh yung mga tao, yung mga symptoms before we go dun sa mga benefits na dala ng PhilHealth. Ano yung mga symptoms ng mga nagkakadengue po? Yan, ang mga simptomas, sir, ng mga nagkakadengue. Unang-una dito, sir, ang pagkakaroon po ng biglaan na mataas na lagnat na tumatagal ng 2 hanggang 7 araw. Ang unang iisipin natin, sir, baka simpleng lagnat lang. Then, magkakaroon po tayo, sir, ng bigla na masasakit na kalamnan, kasukasuan, at yung sakit, sir, pati dun sa likod ng ating mata nararamdaman. And of course, sir, nandyan yung panghihina. Ito, sir, yung mga common signs ito ng flu. Kaya marami po sa ating mga kababayan, ang unang iniisip nila ay simpleng flu lang. Pero kapag meron na po tayo ng mga namumulang mga butlig o meron na tayo na maliliit na patches ng mga parang allergies pong itsura sa ating balat, or meron na po tayong pagdurugo ng ilong,
kapag nagsimula na pong bumaba ang ating lagnat, at saka sir, sinasamahan po yan ng sakit ng tiyan. Meron po tayong mga cases na meron din na kulay kape na pagsusuka at ang ating dumi po ay maitim. Kasi ito pong dengue, ang tinatarget niya po ay ating mga cartilage. Kaya po ang tendency is yung ating dugo at ating pagsuka ay normally po talaga ang color niya is maitim. So ito po ating ito pong dengue is highly dangerous po talaga sa mga hindi nakaka-identify na dengue kasi siya agad. Pwede pong ang maging cause ng death is dehydration at bleeding. So yun po ang reason kung bakit tayo nagagawa ng mga sa ganito sir na mga information campaign para ma-update po ang ating mga members. Kala ko yung nosebleed kasabay sa symptoms. Kala ko yung pag hindi ko naintindihan English, nosebleed ako eh. English ba, sir? Sige lang natin yan. Ano, madam, ang papel ng PhilHealth sa mga nagkakadengue? Ano ba, may coverage bang PhilHealth diyan, ma'am? Yan, kagaya po sir ng ginagawa ng PhilHealth sa iba pang mga sakit na nakikita natin. Nandyan din po ang PhilHealth para bigyan tayo ng financial na suporta pagdating po sa mga cases ng dengue. Ang benepisyo po na nakalaan para dito ay nagkakahalaga po ng 10,000 para po sa dengue na meron o walang warning. Pwede naman po tayo magkaroon ng severe na dengue. Ang package po ng PhilHealth dito. Naputol yung signal natin, Ma'am Leri, dyan sa inyong lugar. Magre-reconnect po tayo. Ini po, kaipuhanan maisihan ta kung ano po ang mga naka-package na beneficios duman sa mga nagkakahelang ni dengue. Day taman pigahagad. Sana day magkahelang ni dengue. Pero, igo po kayang paanong ipigatawan gobyerno na asistensya through PhilHealth na papakinabangan ta. May pigdidiscuss si Ma'am Leri na financial benefit. Ihapot ta kung itataw ining cash or what tabi. So, nainot niyang naisabi is 10,000 daap para sa dengue na with or without warning. Ano ini tabi? Ma'am Leri, okay na po ba yung linya natin? Wala pa. Sige, Ma'am Leri, pwede siguro tawagan na lang sa cellphone, kung dahil kita naka-establishin maray sa net, sa cellphone, i-audio na lang kita. Pwede naman yan. Kayang-kaya yan. If ever, Ma'am Leri, naka-monitor kayo dyan sa AM band, baka sa phone na lang gawa ng natin paraan. Pero nag-re-establish tayo ng contact. Kung di kaya sa audio, video, audio lang muna tayo. Pwede na rin yan. Para may transmit din natin yan on air and online. Kaya lang online, audio lang. Sige. Yung provider natin paminsan may problema din. Yan. Sige po. Ano ining 10,000 pesos na with or without warning? Ano gusto sabihin kang with or without warning? Ha? Ano ba? Yung with or without symptoms ba? Ano ba yan? Tanganing i-establish tagiraray ang mga paraan tabay ta, magiyahan ta. Although dahi ta pighagad na magkadengge pero kung in kaso igwa, isitaan sa tuyang mga dapat nagigibohon. Tanganing maka-avail kan mga packages na ini. Sige. Okay na ba tayo dyan? Ala pa? Sige. May phone sila. Pwede naman sa phone sana makakonektar. Provide lang ng number. Kung medyo maluyan sa tuyang signal, audio na sana tabi. Dakuli ni. Mga nakapakete, kumbaga, na pwedeng bayadan kan PhilHealth duman sa mga na-confine sa mga hospital na mga akreditado. PhilHealth tabi. Ining-init tangon yan pa de, ang explanation kay ni nara Dr. Cedric Daep, nasa transition period pa kita, kan paghinapos kan dry season and paglaog na kan wet season sa Pilipinas. Kaya ang paros medyo tranquilo. Dahil yan masyadong uyup-uyup, pambihira, kaya mainit po. Yan, mga nagkapirang aldaw po yan. And then pagkatapos, diyan na so medyo malipot-lipot na paglaog na kan paros. Yan, kaya paglaog kaya yun na so tag-uran ta. In fact, nagpahayag na nga di sa Pag-asa, onset na po kan wet season, rainy season digdi sa Satuya. Kaya yun din nagbuburot ang mga kahilangan
dengue, halangkaw, and prevalence ang numero pag-araw kaining panahon. Pero sabi ba ni Ma'am Leri Kasbago, year round yan ay gwa, dakol lang ang nagbubuto ang kaso pag-araw kaining panahon, Mayo, Hunyo, and dakol ang mga nagbuburot pa na helang kayan. So, bag-ingat po kita, sandali. Yan na, connecting na. Sige, nag-con kita, nag-connect na si Ma'am Leri. Signal lang kamo dyan kung okay na. Kayang-kaya ni na maabot pa hanggang 10:30. Na po. Kung hindi tayo maka-reestablish, next week. Yan, di ba? Ganyan talaga yung mga unforeseen circumstances. Yan. Oy, good morning dyan, Tabe. Sa gabos na mga taga-Sorsogon, ba? Si Senador Cheese. Say cheese! Madalagang senador, sinasabi ko sa iyo. Uno na basang, cheese naman. Ma'am Leri! Nandiyan na ba, Ma'am Leri? Right, sir. Hindi na tayo na. Nandiyan na si Ma'am Leri. Nabulag ako. May sinasabi ka, Ma'am Leri, kanina. May sinasabi ka, 10,000 na, ano ba yun, with or without warning. Anong ibig sabihin nun, 10,000 with or without warning? Oh. Hello. Ano ba yung 10,000 na yun? Na with or without Lalag warning? lang. Yeah, ayan. Yes. Ang nagpunto nga po kanina, sir. 10,000, sir, para po yun sa without warning. So, ibig sabihin po, yung biglaan natin to, sir, bigla na lang siya, sir, na na-confine for dengue. Wala, sir, na symptoms na nakita. So, pwede po siya diniretso na nito sa hospital. Pwedeng ma-avail niya po dito is 10,000. Para naman po dun sa mga severe dengue, yung talaga, sir, na meron na pong bleeding, sobra na, sir, na ang management, sir, is higher level. Yung package naman po ng PhilHealth dyan ay para sa 16,000 pesos. Samantalang, sir, ang non-severe dengue, meron din po tayong packages dyan. Ang package po natin is 7,000 pesos at pwede po itong gamutin sa mga primary care facility natin. Nung nakaraang 2020, sir, ang dengue fever po ay second sa pinakamaraming claims na na-file sa PhilHealth. May kabuuan tayo, sir, na 250,000 claims na na-file at ang total amount na nabayaran po natin dito is 2.4 million pesos nationwide. So yan, sir, yung medyo natatakot tayo, sir, sa dengue kasi nga po ito yung based on statistics na nito, sir, yung pinakamadami natin ng filed claims for the previous years. Linawin lang natin, hindi binibigay na pera sa pasyente, no, kundi sa ospital na confine na nila. Pambayad yun. Yes po, sir. Okay. Yes po. Para sa ating mga member po, sir, para po natin natatandaan na kapag tayo po ay nagpa-confine, dapat po, before tayo lumabas, na avail na po natin yung mga packages, na ibawas na po sa inyong total fee, yung PhilHealth package. In return po, si hospital or yung facility po, siya naman po ang magre-reimburse through PhilHealth. So, ang transaction po would be PhilHealth and hospital. Kasi at the end pa lang po ng hospital, na-avail na po ng ating mga patients yung kanilang package. Opo. Ma'am, yung mga hindi miyembro ng PhilHealth or yung isa namang, yung mga inactive, paano ba? Could they be also covered or maka-avail sila nito? Sa visa, sir, ng Universal Healthcare, ang kagandahan po ay makakapag-avail tayo ng benepisyo mula sa PhilHealth nang hindi pa po tayo membro or dun po sa mga members natin na member na pero inactive po. Kapag sinabi natin, sir, na hindi updated yung kanyang payments, makakapag-avail pa din po sila. Kasi ang na-mention ko nga po sa ilalim ng Universal Healthcare Law, lahat po tayo ng mga Pilipinong ospital ay agarang makakatanggap ng benepisyong PhilHealth. Yun yung kagandahan, sir. Pwede pala inactive. Pag kinumpara mo kasi ito sa dati natin na sistema, lalo-lalo na po doon sa mga self-earning, dapat po meron muna silang qualifying contributions para makapag-avail. Pero in light of the UHC law, ito na po ang ating existing na rule para sa ating mga members ngayon, kahit po kayo ay may contribution or wala, kapag kayo po ay na-confine sa isang hospital, automatic po kayo makakapag-receive ng benepisyong PhilHealth. Pero dapat accredited, PhilHealth accredited hospital.
Yes po, yun po yung dapat natin naisipin, sir. PhilHealth accredited po yung hospital, accredited din po yung doktor. Kasi kahit po gusto natin, kapag pumunta po tayo sa facility na hindi accredited, kahit po accredited pa yung doktor or hindi din po tayo makakapag-avail. Opo. Sana pasilidad, yun na nga, in connection with this, saan na pasilidad pwede maka-avail nito, yung sinasabi mga hospital na yan? Yan, meron tayo, sir, na levels 1 to 3 hospital. Meron din po tayo na primary care facilities na pwede pong makapag-avail ang ating mga members. Depende ito, sir, sa category or severity ng dengue case. Yun, depende pala sa Hello, sir. sa klasifikasyon ng yung level ng sakit, kumbaga, yung extent ano po ng dengue. Okay. Yes, sir. Kung Yes, po, sir. paano tayo makakaiwas dito sa dengue? Ano mga dapat gawin, Ma'am Leri? Yan, quoting po tayo kay DOH Yusek Maria Rosario Barrieri na dapat po tayo ay maging vigilant upang maiwasan po natin ang pagkakaroon ng dengue. Lalo na po na ngayon na papasok na ang panahon ng tag-ulan, pumasok na nga po nung start pa lang ng May. Huwag po natin itong pabayaang kumalat, lalo na po sa nararanasan natin na COVID crisis ngayon na sunod-sunod na taon na po, halos isang taon na po tayo. Then, ayon po kasi sa DOH, kinakailangan sundin ng publiko ang tinatawag po natin na 4S upang maiwasan ang pagkalat ng sakit na dengue. Ang first po, ang ibig sabihin po nito, ang una po is search and destroy. Ibig sabihin po, hanapin natin yung mga mosquito breeding sites at susuyurin at sirain po natin ang mga pinamumugaran ng mga lamok. So kung meron po tayong mga nakikita na pwedeng pamungaran nila, na may mga water, nagka-contain po ng water, dapat po ay alisin na natin yung mga water na yun. And then ang next step po natin is to employ self-protection measures. Ibig sabihin po, magsuot tayo ng mga damit na napoprotektahan ng buong katawan. Gamit po ng yung ating mga damit na may mga manggas, as much as possible po, pantalon. And of course, sir, usong-uso na po ngayon ang paggamit ng mga mosquito repellent. Ang third S natin, sir, is to seek early consultations. So, mangguni po tayo agad sa pinakamalapit na pagamutan para hindi po lumala ang ating sakit. Ayan po, ito pong dengue ay kadalasan ang unang impression po natin ay simpleng flu lang. So, kapag may mga signs po tayo na ganyan, no matter how simple po, magpa-check up po agad tayo. And then, ang lastly po, support fogging and spraying only in hotspot areas. Emphasize po natin, sir, only in hotspot areas para po ito sa mga lugar na may pagtaas ng kaso sa loob ng 2 magkakasunod na linggo upang maiwasan po natin ang outbreak. Kasi baka mamaya niyan, sir, na-immune na, sir, yung mga mosquito sa continuous na pag-fog. Hindi na po effective. So, ang paalala lang po natin, ang isupport natin na fogging is doon lang po sa mga hotspot areas. Sinasabi rin po na ang General Community Quarantine or GCQ ay isang magandang opportunity para po sa lahat na makapaglinis ng kanilang mga tahanan sa loob at labas ng buong kapaligiran. At gawin po natin itong 4 o'clock clean-up habit or drive para po sa ikabubuti ng ating families and ang ating communities. So, alas 4 po ng hapon, let's push po na ma-implement po ito na 4 o'clock clean-up drive. Yung mga nagkakadengue, ma'am, halimbawa na confined sa hospital, anong mga dapat gawin para ma-avail yung mga packages na yan? Yes, sir, ang mga kailangan gawin po para makagamit ng PhilHealth sa mga hospital po ay kailangan po niyang dapat nga po, sir, yung napag-usapan natin kanina doon sa dapat may PhilHealth accredited po, tapos pati yung doktor niya po is PhilHealth accredited. Meron po tayong mga facilities na may PhilHealth portal or ito pong yung mga facilities natin na agad-agad pong Buffering ating signal, Ma'am Leri. And this will be true doon sa kanilang mga dependents. Pwedeng pakinabangan din yan, yung mga paketeng yan, na luluwas po kaya pinagtatao na serbisyo kan PhilHealth duman sa mga nagka-dengue. So, yan, re-establish ulit tayo ng contact, Ma'am Leri, sa
sa tuyang Zoom, diyan sa PhilHealth. Hintayin natin. Patapos naman kita, nagkapera na lang initabing tema na matutukar itong basically mga pagangaipo man lang na dapat gibuhon o kaya procedure na dapat sunodon kan sarong member PhilHealth na dengue o sa iyang mga dependents, mga nakasurat baga dumanas pwedeng tawan paning pakinabang man hali sa mayor na dependent, pasiring duman sa mga dependents man tabi kan PhilHealth members. Yan. Establishing ng contact tabi si Ma'am Leri or baka kung maalangan na kita tabi Ma'am Leri sige Ma'am Leri, so yung dapat nilang gawin pati na po yung para sa mga dependents para maka-avail din ito. Halimbawa, hindi naman natin hingi na magkasakit yung mga dependents at yung primary beneficiary po. Anong mga dapat gawin? Yes po, sir. Go ahead, Ma'am Leri. Dun sa mga hindi pa naman mag-a-avail, sir, ang pinaka-best po talaga na dapat na gawin natin, sir, is i-ready na po ang ating PhilHealth ID, yung ating lahat, sir, na documents na kailangan. Siguro doon po natin updated ang ating data. Although hindi naman kailangan na, sir, ng PhilHealth ID sa ating mga hospitals kapag tayo ay nakukonfine, majority po sa ating mga members, parang mas kampante sila, sir, kapag meron silang ID. So, para lang po dun sa mga members natin na medyo may iniisip po kung paano siya ipaprocess. Nandito naman po parati ang PhilHealth Regional Office official Facebook page. Mayroon dito kami yung hotline numbers para sa inyong easier na access. Ma'am Leri, yung kontribusyon ba kailangan ipakita? Yung katunayan ng kontribusyon? Actually po, sir, kung pare-pareho lang naman po kasi, sir, yung pinanggagalingan natin. Sir, kapag po ikaw ay may contribution, makakapag-avail ka po ba or hindi? Again, nasabi ko nga po, sir, kapag ang ating system ay updated naman doon sa portal, pwede po na silang makapag-avail. Ngayon, kung hindi po sila hindi po updated, pwede po tayo na magdala ng kopya kung saan po mapapakita na kompleto nga po yung contribution. Gaya po lang sa overseas Filipino workers, ang pwede po nilang ipakita is yung employment certificate. Para naman po dun sa ating mga formal members, pwede pong ipa-certify muna sa employer ang kanilang claim signature form. At para naman po sa ating mga informal economy members, yung kanila pong kopya ng resibo na ng payment made po sa kanilang contribution. Pero kung sa mga senior citizens, sir, enough na po yung pagpapakita ng kanilang senior citizens. Ayun, nag-fade ang... O kahit ano pong valid ID na makakapagpatunay po. Yan, Itong may limit ba sila kung ilang beses pwedeng ma-avail yung PhilHealth benefits? May limit po ba yan, Ma'am Leri? Hello? Kung may limit pa sila, kung may limit ba, pwedeng... paano Actually po, sir, yung napag-usapan po natin sa mga previous natin, sir, na programa, ang bawat niya po, sir, ay meron na 45. Sir, napag-usapan natin ito, sir, sa ating previous na mga programa. Ang bawat miyembro po ay meron na 45 days para makapag-avail po ng ating PhilHealth benefits. Ganun din po sa mga dependents natin. Kaya lang pagkakaiba, sir, dun sa ating mga dependents ay paghahatian nila yung extra na 45 days. Yeah. So, yung limit po na mention natin is kung halimbawa po 3 months, same na confinement po, same na case po. Naku, pahirapan tayo ng signal ngayon, Ma'am Leri. Pag-avail, sir. Ayun, Kung same na package po, sir, ang i-avail
Oho. Okay, Ma'am Leri, ano, Green. I'm so sorry, Ma'am Leri, pahirapan ang signal natin ngayon. Siguro, kung meron pa kang gustong idagdag, paalala sa ating mga tagapakinig, pahirapan ang signal natin Hello, ngayon sir. Hello? Pio. Hello, go ahead po. Yeah, Ma'am Leri. Nako. Ma'am Leri, I'm afraid I have to cut you Opo, on, sir. on air na. Hello? Hello? Hello, sir. Wala. Yes. Sir, actually may nilabas po kami na, sir. Naku. Hello, sir. Ma'am Leri, not good po ang signal natin. I'm very sorry. We have to cut this episode now because of these circumstances not beyond our control, ano. Mahirap ang signal natin. Siguro hanggang next episode na lang sa Webes uli sa Usapang PhilHealth, Ma'am Leri. Ano po, our apologies. This is beyond our control. Yung signal natin ang problema, pahirapan. Hindi tayo nagkakaintindihan, lalo na yung mga listeners natin, hindi natin maitatransmit sa kanila ng maigi yung ating informasyon. Ano? So sa pangarap po kan PhilHealth, salamat ka sa inyong pagkantabay. Asin namang Diyos ang magbantay. Inyong napakinggan ang programa Usapang PhilHealth. Makinig muli sa susunod na Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga, hatid ng PhilHealth Regional Office 5. Usapang PhilHealth. Lahat